ang inihandang Kabataan Night ngayong annual cultural celebration ng San Quintin. Sa isang gabi, ang mga kabataan naman ang naging bida sa pista. Ang kanilang enerhiya at ngiti nagpasigla sa buong bayan. Tunay na simbolo ng kabataan, kultura at pagmamahal sa kapwa at sa kanilang bayan. Kailangan natin, syempre, na-i-include ang ating mga kabataan upang sa ganon ay magkaroon naman sila ng boses dito sa ating bayan. Kung nakikita natin yung team building, yung pag-unite ng mga kabataan, no? Yung bonding, na upang sa ganon alam naman natin na marami tayong mga kabataan na hindi pa ganon ka-active sa ating ginagawa ngayon sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kabataan night. Nabibigyan natin sila ng pagkakataon para umattend naman sa mga ganitong selebrasyon ng Town Fiesta. Tutuloy natin yung mga ganitong programa at syempre as time goes by, titignan ko pa kung ano yung mga kailangan ng kabataan natin na i-include natin sa annual fiesta ng Bayan ng San Quintin.